Oh, lahat ng ano, klase ng crispy. May pineapple dish kayo, no? Bulaklak. Tama-tama yun. Papaitan. Ang gulay, ito itong kawali. Tapos ilang bulalo. Tatlong bulalo po ito. Oh, yun. Sakto. Isang bulalo, apat. Bago mag-spit, nakasakay ka na ba sa kakaibang trip? Kaibang planeta, tayong lilipad, makatakas sa realidad kahit saglit man lang. Para bang tayo nasa bakasyon, sa positibong energy, magpakasasa ngayon. Kahit na maganda, kahit na pangit man na maging panahon, tuloy-tuloy na sa pagpapati kahit saan maparoon. Ganyan ang buhay ng tao, iba-iba man tayo ng ruta. Mga bakong daan ang paliko-liko, subalit isa lang din ang Hintayin mo na sila. Dito muna tayo. Sabi-sabi ko lang dito, ah. Ba't ka si Bito? Ha? Ayun o. Okay, sila Rafael. Nasaan? Ayun. Okay. Nainip na. Si Cleani. Ay, Tina? Lalakbayin ang mundo, kahit ako mag-isa, gagawin ko ang gusto. Kahit magalit ka pa, hindi na maradala sa sinasabi nila. Lubusin ko palagi kung anong nandito pa. Natural lang na mahulog, natural lang madapa, natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi mahila pababa. Tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Tayo. Asa? Kaya banggarin yung gawa niya, kahit nagmamotor. kailan dyan doon, walang ganyanan. Natural lang madapa, natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi mahila pababa. Tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Yan ang payo nila sa'kin ay hindi mawawala. Kahit walang may pake, muling susulat ng tula. Kahit dami ng magalit, tutuloy sa paggawa. Ba't pahirapan kung ano ang buhay? Madami pa rin paraan para bigyan ng kulay. Hindi mo mahuhukay, ginto at mga tunay. Ano to? Shortcut? Para shortcut? Oo, shortcut na... Shortcut ng papuntang Tagaytay. Hanggat
kaya mo ay tumakbo ka. Kapag napagod hakbang mo lamang ang paa. At kung hindi na kaya, pilitin mo pa hanggang sa kailangan ikaw mo na. Ano man sabihin itong mga tao, walang sa sarili kung ano ang plano na pinalipad pa, rabang aeroplano. Ha? Oh, dara-dara lang naman yan eh. Hanggang magbukas, pinto ang nakasara. Dalawayin ang mundo, kahit ako mag-isa. Gagawin ko ang gusto, kahit magalit ka pa. Hindi na maradala sa sinasabi nila. Pumipusing ko palagi kung anong nandito pa. Natural lang na mahulog, natural lang madapa. Natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi Nanonood naman. Tumapicturean ka. Ha? One way yun, boy! Ha? One way yun! Hindi! Pinasukan ng Jomar! Arahin to muna. Diretso mo na, ha? Ah, dito? Park muna. Bili ba panluto? Ha? Bibili ba tayo? Ew! Ano ba? Kilo yung mga pakain sa tayo ba? Ano pala bang? Hindi, sa taas ang kainan yan. Tangina, lulutuin pala eh. Sisig. Saksi mo sa iba natin.
Taba na yun sa atin. Ilan ba tayo? Kesa agad. Meron talaga, oh. Wait, wait. Di, baka nadagdag lang yung zero na yun. Kasi naman, pag mag-demo tayo. Bata pa, may ano. May libre pang isang buong manok yan. Hindi na lang, dagdag na lang yung kanin. Mahuli mo na kami, sir. 3 times, Hindi naman, 3 times 12,000. Hindi, 4,000. 4,000 divided by 12. naman no. Divided by 12. Divide 12. Oh, 350 lang tayo, 350. Sige, yun natin. Sige, go na yun. Ang crispy nyo po, ano po crispy nyo? Ano po? Crispy. Ano po ba yung Three. pinaka-special niyan? Pwede hati, tayo hati. Oh, pwede ah. Tatlong piraso naman po yan, sir, na ano? Crispy nyo. Tatlong piraso na ganyan. Ano? Hindi, iba-iba. Oh, ipon. Hipon, no? Oh, ipon daw. Ay no, yung ano, crispy pata. Sir, wala po kami bangus. Pwede patan na lang natin ang lechong kawali. Oh, ano? Laban Pata, isang buo yan no. Sige, pwede na yun. Okay na yan? Oh, sige. Libre pang sandwich like yan. Ang biglas, dalawang bucket eh. Bawal po. Dito sir ang ano. Ah, bawal ala. Sabi Baka sa di inyo. makalabasan eh, alam nyo na. Lipstick. Oh, sige, papaitan. Taga Pampanga, Kapampangan din yung kasama namin. Ala ay hindi ba? Batangas. Pagyan yan, sir, yun. Oh, lahat ng ano, klase ng crispy. Tawilis. Tawilis. May pineapple juice kayo, no? Bulaklak. Tama-tama yun. Hipon na lang. Tapos po, ano nyo is papalitan. Papaitan. Ang kulay, ito tapos itong kawali. Tapos ilang Tapos bulalo. itong, ano, tatlong bulalo po yun. Oh, yun, sakto, sakto. Isang bulalo, 4. Ito, magdukto. Yun. Tayo, pwede pala lahat nakamotor, no? Oo. Sa Marili. Pwede ka lang mamasahe, eh. Kaso pauwi na tayo, padating ka pa lang. Oo.